Ito siya. Ang cute nito. Gusto ko yung mga, anong tawag nito? Details. Mga details nito. So, galing to siya sa Binge. Large ba yung size niyan? Binge brand. Naman, ang galing sa Krisa. Made for you. Medium. Ang ganda nito. Hindi rin siya, hindi rin see-through. Ang cute ng pusa eh. Na-dryer ko kasi siya kaya nag-melt siya. Delikado kaya yun pag nasunog. Nasunog na talaga siya kunti lang pero dito lang dito air banda. Binili ko kasi ganito yung eyeglasses ko. Red. Ang cute ng pusa. Tsaka gusto ko yung stripe. Pagka-stripe. Yan ang cute. Ang cute. Tapos dito meron yan, may star. Ang cute. Tapos may tawag dito, may hati, may slit ba tawag yan? Tapos ganito lang. Ang ganda. Ito favorite ko. Galing sa BNY jeans original. Medium lang ako dati, small ako. Ngayon ibibigay ko na siya kasi di na kasi medium large na ako. San Francisco, California, 1969, Willow Jeans Company. Ang ganda ng niya, kulay niya. Ito may pagka citro naman siya. Yan lang, simple lang. Tapos partneran ng jeans or short. Ito may bunny jeans. Ang ganda. Simple lang yung mga t-shirt, pero gustong gusto ko yung mga kulay na ganyan. Stripe din, parang dami kong stripe na. Ganito siya. Tapos may ang tawag nito? Stretchable. May dito. Anong tawag niyan? Kalimutan ko guys, anong tawag nito guys dito. Nag-i-stretch siya pero yung sa loob ng tawag. Garter tawag. Tapos ganito. May to siya sa ito eh. Meron tong oblong o circle, white or black. Tinanggal ko kasi di pwede sa dryer. Ganyan lang siya, simple. Yan. Nag-jeans or leggings. Ang cute. Favorite ko kasi plain. Naman favorite ko to siya pero ibibigay ko na see-through talaga siya. Pwede pang beach or pang gym. May slit dito hanggang dito. Sila pantay Tapos ganyan lang siya. Shana Euro medium, USA medium, Mexico 28. Pag ganun siya, nakalimutan ko kung saan ko to nabili. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Saan ba ito? Ilalagay ba ito sa braso? Ilalagay ba ito sa braso naman. Tawag yan. Yeah. Ganyan lang siya. Simple lang. Pero partner naman ng black leggings. Tapos pwede mo na loob to pag di mo gusto makikita yan. Black leggings, tapos shoes, white or black. Ang ganda. Yan na siya. Simple lang. Gusto ko yung nakita, may butas pala to. Nakalimutan ko saan ko to siya nabili guys. Yung pink, sa ko siya nabili sa mura lang to guys. Greenbelt. Yeah, may hole na pala ako to. Sa Greenbelt 1. Alam niyo magkano to? 100 pesos lang. Nabili ko sa Yapo din, ang ganda ng niya print, tapos hindi siya see-through. Ganyan lang siya. Ganda. Ang ganda niya. Ay, see-through pala. Nabili ko sa Quiapo lang din. 100. Pero ang ganda, ang kapal ng tela nito. Kapal. Pero ang lambot talaga ng tela. Ang lambot. Yan. Ganda siya. Bibigay ko. Yan, dalawa.